Hello, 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 good morning, bonjour, buongiorno. Diya si Bisda ko. Human sa ato ang laag gahapon after our whole afternoon. Tingnan mo. Tingnan nyo, oh, nasunog sa araw kahapon dahil sa pag-aantay ng Tour de France. Kaya ngayon, it's Sunday. Yes, yes. Nakapagsimba na si Bisda ko dito sa Switzerland. Ngayon naman, kain tayo kasi kahapon medyo hindi masyadong yung ating namimiss natin yung ating mga food. Kaya ayan ito humba sa Bisaya. We have our humba dito sa Switzerland, and ito naman naglaga tayo, di ba? Para naman food trip for this Sunday. Then mamaya tayo lalabas para mag-enjoy naman for our Sunday. Di ba? Ayan. Sige. Samahan niyo ako habang magluluto tayo. Kumusta kayo? So, hope everything is fine, di ba? Okay, so from Switzerland, sending all our love from Switzerland. Ayan, humba is our menu for today. Rice lang ang kalaban nito. Kanin. Only rice. Okay, join. Okay, samahan niyo ako. Sige. Missing Pinoy stuff. Namimiss natin ng Pinoy. Lasang Pinoy. Habang antay natin yung luto, of course. Cheers! Happy Sunday, everyone! Oops, by the way, kanina galing na tayo ng simbahan. Mass for Sunday na tayo. So, it's time to eat. Let's eat! Sarap! Trip tayo ng ating humba. Trip Pinoy, Bisaya sa Switzerland. Cheers everyone. Oh, wala yung sumsuman, pamaluto ang humba. So, chips lang usata, chips. Di ba? So, kayo, kumusta ang Sunday? How's your Sunday morning? Afternoon na eh. Kainan na. Bon appetit! Sarap.